si Bri. Gusto niya na rin buksan. Wait lang nga lang, hindi pa nga nabubuksan eh. Ikaw gusto mo naman amuyin agad, di pa nga nabubuksan to eh. Maghintay ka. Amuyin mo naman to eh. O, ayan. O, sige na, amuyin na. Sige. K9. Sige. O, sige, amuyin mo na. Sige. Ano yan? Ano, okay na? Naamoy mo na? Ha? Okay na? Safe? Walang bomba? Okay? Very good. Ayan talaga, inaamoy niya yung mga paninda. Oh. Very good, Bri. Good boy. Hindi nga ako magluluto, Bri, ng ulam mo. Hindi ako magluluto. Kung hindi ka kakain nung nilagay ko diyan, hindi ako magluluto. Ay nako, kahit magdrama ka pa ng todo, hindi ako magluluto. Makulit ka. Sinasabi ng kainin mo yung pagkain mo doon. Hindi ako magluluto ng pagkain mo. Bahala ka, titiisin talaga kita. Oo, kaya kang titiisin kita ngayon. Para matuto kang kumain ng ano. Ang mahal-mahal kaya nung binili na yon. O, saan ka pupunta? Stay. Sit. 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 Sama ng loob nito. Babe. Takot ka palang ayaw ako magluto. Bukas ako magluluto ng pagkain mo. Na, bukas, hindi ngayon. Bukas ako magluluto, pero ngayon hindi. Kainin mo yung pagkain mo dyan. Grabe ka ha. Nagiging ano ka na. Nagiging sutil ka na. Tumigil ha. Behave. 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 Behave! Natatawa lang ako sa iyo, Bri. Wala na. Nagalit na ng todo. Hindi pwede. Behave! Sumusikawan. Hindi pwede. Matutong mano. Sumunod. Natakot to.